What's up guys? Ngayon, babalik kami sa aming pangalawang araw ng pagtatanim. Ako si Jasmine Bernabe. At ako, si Juliana may Samahan niyo kami sa aming pangalawang vlog. So, tara. So, samahan niyo kami sa Monday group. Tara! Ngayon ang Monday group. At ngayon po, nagbubungkal naman po sila lang okay. Ito po, nagdidilig po sila naman. Hello guys, nag-uukay ako ng ginto. Baka makahanap kasi ako para sa pamilya ko, sa family ko. Para sa child support po. Charot lang po pala. Ba't ka tinutulog?
ang bato. Darna! Ngayon, dito na po kami sa Thursday group. Tara sa ano. Focus mo. Yanin, nagbilig ka. Uy, dali mo patawa ko naman. Ay. Ulit. Take me. Step 2. So, samahan nyo kami sa Friday group. So, what's up, guys? Step 2.